Hi guys! Magandang araw ngayon. This is Nani Jean. Today, gagawa ko ng mashi. Mashi Egyptian way. Mashi Egyptian way, all vegetable. Lahat lang ng gulay. Ang simula natin ngayon, Simula natin ilagay ngayon yung biniblend ko na tomato. Ito siya guys. Biniblend ko siya. Ilalagay ko dito sa pot. Tirahan lang natin ng kunti para sa susu isasabaw natin mamaya sa pagtapos na kasi pakuluan pa to. Tapos, ngayon, i-start na natin ilagay sa apoy. At pakuluan lang natin, tapos ilalagay na natin yung mga ingredients. Ngayon guys, ang ingredients niya, tomato, slice, at saka 2 onion, 1, 2, tapos yung onion, ganituhin natin, gamitan natin ito para maliit-liit yung gayat niya, maliit-liit yung hiwa niya. Parang ganituhin natin guys para makita talaga. Ito yung kusa sa Arabic and in English zucchini. Yan ang gagamitin natin, 11 pieces siya. Tapos ganituhin natin yung sibuyas ba guys, onion. Para malasa siya guys, kasi sabi nila pag ganito yung bawang sibuyas, malasa daw yung pagkain. Kasi ganito yung Egyptian mahilig sa sibuyas. Kasi ganito talaga yun pag magluluto ka. Pinakuluan ko na yung tomato na biniblend ko. Pag kumukulo yun, ilagay na natin ito sila. Sibuyas. Ilak talaga ako. Diba guys, yung pagluluto, yung nag-challenge ako na sibuyas, puti na sibuyas, ito pula. Ito yung sinasabi ko. Pula. Kasi nandito na kami sa pula. Kaya ganito na yung sibuyas namin. Sa Egypt kasi yun. Ngayon, ubusin natin ito lahat. Gayat na ako. Stop muna guys. Parang hindi ko kaya. Mag-slice na muna ako nila. Ilalagyan din natin ito, guys, shabat. Tawag nito shabat, eh, hindi ko alam sa English eh. Pero sa Arabic, shabat siya. Ni-slice ko na ito, tapos lagay na lang natin. Naghugas ako. Ganito lang. Isang spoon lang. Estimated na yan. At ito guys, badunis at saka kusbara, hinalo ko na siya. Kasi paghugas ko, hinalo na ko na siya. Slicing na natin sa ingredients din ito. Slicing
natin ng maliit-liit. Yung sibuyas ko ganyan tinatapos kasi iyak. Sa matapos yun guys, tapos na. Ilagay natin dito para sabay-sabay na natin ihalo natin lahat, isabay natin halo lahat. Guys, kumukulo na yung nakakayak yung sibuyas. Kumukulo na yung ano, yung tomato na biniblend natin. Ilalagay na lang. Ilagay natin yung slice. At saka sibuyas. Sibuyas. Yan. At saka tomato slice. Kulaan lang natin sandali, tapos saka na natin ilagay yung ayaw. Lalagyan na lang natin to ng, nilalagyan natin ng kunting black pepper, saka paprika, tapos asin, hindi ko pa nalagyan ng asin. Nilagyan natin ng asin. Lagyan natin kunti. Yung malasin na siya. Kasi ito yung pano. Hanyan natin yung bigas. Ito yung bigas guy, Egyptian rice. Isang baso na maliit. Yung plastic glass lang. Now guys, ilalagay na natin yung bigas kasi ano natin, lulutuin natin siya ng konti. Hindi yung cook talaga, yung parang half lang siya. Kasi lulutuin pa natin ito ulit eh. Ganyan lang. Ilalagay natin yung shabat, badonis, and kusbara. Ilalagay natin siya. Lagyan natin ng asin guys, tapos tikman natin kung tama lang yung timpla, okay na yun. Hindi maalat, hindi din matabang, tama lang. Wait natin ng mga 3 minutes. Kasi half cook lang, hindi masyadong luto. Okay.
Kasi lulutuin pa natin ito ulit. Okay, parang okay na siya, guys. Ngayon guys, okay na siya. Patayin na natin, i-wait natin hanggang malamig. Ilalagay natin sa... Now guys, malamig na siya kunti. Ilalagay natin sa loob. Ganito paglagay guys. Hindi natin masyadong punuin. Yung tamang-tama lang. Ganun lang siya. Sa loob lang, zucchini. Ganun. Ganun siya guys. Talaga ito siya magawa maraming proseso. Guys, hanggang dyan lang siya. Hindi masyadong apaw-apaw kasi mag-apaw pa to siya mamaya. Lagay na natin sa ano. Ipatayo lang natin paglagay sa kaldero, guys. Guys, tapos ko na nilagay sa loob. Ayan, pinakuluan ko na siya. Ayan na siya. May tira kasing bigas. Ito nilagay. Ito sa aluminum. Tira niya to. Nilagay ko kasi wala na akong kusa. Wala na akong susini. Kaya nilagay ko dyan. Para maluti. Sayang naman itapon. Kaya wait na lang natin ng 30 minutes hanggang siya ay maluto. Pero titingnan nyo yung bigas kung luto na siya guys. Estimate nyo na lang. Kasi ang nilalagay ko dyan na sauce. Yung tira kong biniblend na tomato, tapos nilagyan ko ng powder na mint, nilagyan ko ng kunting salt, ayan, okay na siya. Hintayin na natin maluto, tapos i-check nyo kung luto na ba yung bigas. Pag luto na, yun, luto na siya. Kahit may sabaw pa, masarap naman yung sabaw niya. Okay, dito na lang ako guys, tapos na. Kayo na lang mag-wait hanggang maluto siya. Try nyo din magluto ng mga Arab food kasi masarap din naman yung Arab food. Pareho lang sa atin naman yung lasa basta tayo magawa. Okay, thank you for watching my video. Kung may tatanong kayo, comment nyo lang below sa ano ko. Tapos tatanong nyo lang kasi parang hindi yata maano yung video ko, hindi malinaw. Kung hindi malinaw sa inyo, tatanungin nyo lang ako. At saka ito na yung tinatawag na mashi. Mashi, Egyptian mashi. Kasi may mashi din na Lebanese way. Ito, Egyptian way na mashi. Thank you for watching, Nani Jane Vlog.